Ano niluto mo? Adobong manok. Ito pala si Mayang, guys. Nag-ano na siya, ano mo yun? Tapos, anong nilagay mo? Bawang at sibuyas. Bayang, sibuyas. Bawang. And then, ano pa? Manok. Asan na yung manok mo? Wala pa mga mag-brown. Kailangan brown ba talaga? Uy! Kailangan ba brown? Mag-brown. Sino nagturo sa'yo? Ako ba? Wait. Bakit amoy sardinas? Ayan guys, so nagluluto siya ngayon ng adobong manok. Dapat kasi apoy mo, malakas ba? Ayan, tama sakto lang yung lakas niya. Okay lang yan. Tapos, so kailangan talaga mag-brown. So magaling na talaga siya magluto guys. Ito pala si Mayang. Ang aking bunsong anak. Hi ka mo. Wala naman tayong bitchin. Hindi naman tayo gumagamit ng bitchin. Tapos, huwag mo kasing haluan ng haluin. Dapat hindi mo siya hinahalo. And then, lagay mo na kasi init na. Okay. Ayan. Tapos, anong ilalagay mo? Pepper. Pepper. Yan. Yung pepper namin is, yan, bigyan namin ng brush namin from Japan. Ano yung pepper mo? Pepper buo. Hindi lang. Huwag masyadong marami. Tapos, ano pa ilalagay mo? Tuyo. Damsina. Ang pangit ng tuyo na yan, hindi ko yan. Patingin ng tuyo, ng pangalan ng tuyo na yan. Ayan, shoutouts na. Dami yan. Uy, tama na. Wag na. Masyadong marami. Jesus! Ganun mango para mapaitan sa loob. Tapos, ano pang ilalagay mo dyan? But, Tignan mo ng konting sugar. wala tayo sugar. Then, hayaan ng mga ilang minutes. Mga ilang minutes yan. 10 minutes. Ayan. Haluin mo muna siya para maano yung mga tuyo. Dahan-dahan lang sa paghalo. Wala, sobrang alat ng promise. Matamis na yan. Tapos, takpan mo na. Takpan mo na. Ayan guys, tignan namin yung luto niya na adobo. Maalat yan. Ayan. So, Hindi siya ano yung maalat. reaction mo? Ano? Ayan, sinikman mo. Mantika naman yung mantika naman tanan. So, ano yung reaction Masarap mo? na siya kasi ano lumabas yung mag-box yung serving spoon ka. So, marunong na talaga siyang magluto guys. So, thankful ako kasi marunong na siyang magluto. Hindi na ako magluluto.
masasabi mo? Masarap. Magaling na siya. siguro. Magaling. Ay, siguro ay sumaya. Sino nagturo sa kanya ng Ako. magluto? So, okay naman. Satisfied ka naman sa Oo, kanya? masarap. Ah, nakahayahay na ako. Oo. So, hindi ka pa nang ulam na Wala nang maluluto. maluluto. So, Hindi na kailangan kasi satisfied ka sa sumaya. kanya niluluto. So, tingnan mo yung Ito, balik na sarapan doon sa Siyempre, sabaw siya. Sabaw yung malasa. magaling talaga siya magluto. So, ayan. Ito pala si Mayang. Ayan. Ito yung bunso ko. Na ano. So, magaling na siyang magluto. Kaya, siya na yung papalit na maging kusinera. Ayan. So, magluluto ka pa ha? Ayan. So, that's all for today guys. Ayan. Huwag niyong kalimutan i-like and subscribe on my YouTube channel. Bisaya Kuday at your service. Kaya, bye! Kaya na tayo. Ito. that